I am not a cockfighter. Estudyante pa lang ko o samtang ka-training sa pagkasundalo, nagapaminaw na ko sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. When I'm in training camp as a soldier of fortune, I was always listening to your programs talking about your life. Itago na lang ko sa pangalang Romel. Just call me Rommel. Taga-Obrero, Davao City. From Obrero, Davao City. Una na kong destinasyon dito sa Pikit, North Cotabato. My first destination in Pikit, Cotabato. O dito na ko nakaila si Mia. And I was met one beautiful girl. Just call her Maya. Tungod sa kabisi sa mong training, wa may panahon sa babae kaniadto. We're very busy because of my training. Because I cannot have a time of a girl. Yes, very hard because I kept in my ratatat Armalite and my grandmother. It's very hard. Muanggon ko markong kagkahi sa balinis kaniadto. Yes, to tell you honestly, I'm like a balls, very hard, very angry birds. Hangtod na kailan ako si Mia. O gipakupos niya akong kasing-kasing. Until again, I found Maya, and my heart will go on. Apan sa among panag-uyab, dito na nagsugod ang kapnod sa mong kinabuhi. When our relationship, this is the start of the stagnant of my life. Okay, nini, ang nahitabo mo. And this is what happened. Lingkod sa tabay, hinita eh. Lingkod na ka, pungkol ka. Ay, hinita, gibay, ay. Ay, may butong ba yun? Tiraw ta ng butong. Sa mga tira kag gutong wala kag giulot. Saka, ano mate, atong tawag ka no, kwan, ni birds. Meat na lang, meat. Ay, naman ang board sa mga maligay Diyos. Maligay Diyos ang board sa kong tawag. Ano na, bats. Sige, bats na lang. Bats. Ay, may pa-bats na lang yun. Lagi, kabalo ka ng kampo dya, bats. Karang dya na pita, bats. Karang Ruigo Street dya. Ruigo Camp, ato na atoon. Dito, narito, ato mga gamit na to dito. Mga gamit, splagat.
Sama sa, ha? Wala na nakapila-pila mo. Ito, nandito. Mga, kwan. Ito ba? Nandito, Bart. Anong man ito mga ganitong oras? Ba't nag-isugo dito? Kasabaan na rin ito? Asa na itong... Itong staff sergeant? Wala man. Asa to? Ato leader na to, Dre? Kasi, kwan, Pepsi Leon. Kita sa itong sarinto? Oh, no, stop sergeant gani. Dito, stop na siya dito. Dito siya ko stop na. Stop. Dito sa labas. Ako po ko kabantay at ni Sarinto ba? Bantay tato kayo mo surprise sa bagay. Chico, unsa ba ganyan, Chico? Halok na mo kasi mga asawa ng sigang text-text niya. Wala na Chico niya, wala ni Chico. Ko, respeto sa itong sergeant ba? Ay. Sarinto na ba nato to? Sergeant Chico! Ayun, duglibak-libak ka kay libak ko, ganito mo. May pa, kaon na isa ka bulig ka butong mo. Sige, wala na. Sige ba, kagat-kat pa eh. Sige, ikaw kat-kat na lang. Nga na magsaka. Pepsi 2X. Nga na magsayo. Nga na mag... Pepsi magsa. Pepsi Bronze, ikaw na lang. Ano magkape ako? Isa to akong Armalite ka ni Ay, birahan na lang na kayo. Mabulabog ta dali. Bisig na yung mga Kapag sa kamahog, ano ko diya? Kata na, kat-kata. Buka kina kong kumbat. Sige na, kat-kata na lang. Sige. Ubaga lang. Bago ko, sige. Ah. Kana. Okay. Ka nagpikas ka bulig pa, kay murag pwede na napal. Kay kwento ka kay green ba? Green grass above. May kikabalo ka ba sa kapat? Sas, bisa kang piyongan. Piyong ko ha. Kanya, Lubago na lang ko, ha? Ay, nakamusilan naman. Sir, ikaw na lang, sir. Kaya pa ko namutang din eh. Ay, tatay ko agay. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round, and round it goes. Where it stops, nobody. Bats. Bats. Servants. Kanang ba kanang chis ba naninda diya ba kanang mga kakanin ba? Idol ka na ko na parts. Sumiya man na parts, no? Mia. Sabi, mamay dimplit. Mia gid eh. Parts, idol ka na ko na parts ba? Idol lagi ni mana niya, no? Sekarang idol lagi pakiskis, ako be. Ay, tabangay, dati. Ay, Supi ko na part. ako ba? Hindi ka part. Way, posible sa kwapat. Ha? Mo gani, tabangay ko. 2 years, bro. Kita ka na akong kuhan. Ako rin lahi og nimtag ninyo. Bronze niya ako. Ay, no. Nayan niyo ba, eh? Etlag mo tayo, Riz! Hindi siya. Sir! Sa dito ba na? Sir, sino na nagkuhan magka-sales ka lang? Nanindaman ka rin. Sapat sa kay ako, adi ko. Ako, adi gahil spy identity. Ako ka lang, DPE. Sige, DPE good. Penetration agent ba? Kaya, date, nandiyo ka, mahapit na ka ma-date, ano ba? wala sekreto ang anong nagdugay ko servisyo. Tanawad na kong mga kabas. Nagahurot na sa gira, magalibaban. Magsige mag-uniform sa duty. Ako, pagbuto si Bat na yun ko, di mo ipag ko. Hindi nga gini yung muna idol kay ko sa imo, Sads. Nagkaroon sa rin, tagyapon ka ba? Bala na ako sa buhay pa. Sa buhay general na namatay ka. Sige, Sarge, dali lang may kabantay. Ay, kung inyong sa sira, basta naninda ko ha. Hindi ko magpahalan ka. Sige, Jigs. May batasan, wala batasan. Hindi mo kakakama sa Chiron. Ikuan para, Kung inyong isurya ha. wala lang, sir, kanang para, Sads, kanang, para di jud mo ko mo. Kanang, dili mo, magpatang ka ila ka. May pa, may pa. Sige. Ikaw, tikuha nga ka ba? Sige, maglaglag di.
Ano, dire? Pagtarong din. Ay, kung kagwanahan na. Ayaw yung panindan eh. Sikag panindan ng mga itlog ni mo. Batas magan, gani ka. Ha? Wala. Kubo. Okay ba, Sarge? Okay ba, Sarge? Okay ba, Sarge? Pantay na ka lang dyan, push-up ka, sport truck ka. Anda ka, Sarge? Hi, Mia. Hi! Oo. Day puto, bingka, suman. Uy, tingka. Lagong kinagbuak. Grabe na imong balay. Special na ka na ay manik sa tuwan. Nanay man mong bingka? Sa gula na ko nagmani. Oh, special gid na basing na mapalita ko bi. Guhot na ni mo? Sige kung okay lang pero sabot tadaan. Ano man? Pwede ta manggawas niyong gabi. Agawas lang man di ay. Gawas lang man kaya. Kadali lang, umukag ilong ni Mami ay. Laba na ilong na. Orang yung nagilanas kung kauban, sugot na Laba na ilong na. Dahil na buntis, so mapinaw na. Ay siguro gali mo. Sige, pakyaw ko ng bingka ni mo. Basta sabay ta niya, gawas ta niya, okay lang. Okay, okay lang. Dalawa daw ko ng bingka. Ano? Nya, lami dili. Mia sa bingka eh. Nothing so loud, hearing when we lie. Truth is not kind, and you said neither am I. And the air outside so soft, saying everything. Mo ba? Suda Lagi pa na yung sitwasyon, no? Lagi, haningamot ko para sa akong sarili na lang. Ano, gina, wala naman kayo ginikanan. Ako na pa mo kainahan noon, nas Davao lagi. Ikaw, kung malay ni mo, gusto ka mo pa yung Davao, pwede tama mo yung duha dito. Duha gid sa dama jud ay kana. Dalawang di ka, mukuyog ka na nga naman. Di mo mga uyab dito or asawa. Ikaw pa nang naong nimo nga chick ba yung kag naong uy. Duda ko daga na kay kagipahilak ba. Mate, talihan na damit kay hapit na ka mapangka, mate. Kamalo ka, Ako ka Mia paminaw. Sa mo na. Istiyan ka, ako. Kalagsara dyan ko magmahal. Sa imuhang dagway di ko matuo. Mate, kamay na lang yun, mate. Tangkal nyo kay kamit. Ikaw ba ko ng mga men and uniform nga? Mga atikon kay na. Okay, sige. Nanata niya. Napakyas na kasi mong pulis ka taga Bohol. Ay, dumaya mga sundalo. Lahi man mo yung pulis ug sundalo. Lahi Ay, mas man. lalas ko na sa dalo jo. Hindi ko para itong amigo na kong halala. Dami ko ginoon to. Lahi mga kuwan arpok. Kaya dili may para sa mga uyab nga pulis. Klaro ka na istorya ni Mami. Isa na arpok dahil, mate. Kita, unta na. Armis Porok. Okay ba kung labay ako, mate? Mga na ginanap ko na, mate. Joker kay kami. Korne, ito kay kami tayo. Korne kay May, Unsa man? basta naunin mo. Trita sa unahan, babe. Ano man? Isama kayo ng isa, Trita. Ano? Tukay na kayo kung nakagusto niyo mo ba? Ihong-hong gid ni mo. Siya yung nagsapa ka na pero ka ng isa din na bukamang din na. Wala ka, di ka na bungol. Ay, mukha ni ilong lang gani ay nasigsapa din. May tayo sana kayo na ako nila. May awa diya. Mate, basi nakabalaw ka. Nakalimot ka, mate. Scott Ranger ni. Plano pala mundo, ako gakamang na. Yan, magkastano, mate. Pahukay kay ulo. Mate, Nasudungan mga motrisa. Awan di ako. sabi na kung asa mo mga damit, ligi di pinsa lang tama, mate. Awan. Mate, tangi ako. Mate. Isa, mate, nasa kayo sulti si mama, mate. Ano saman? Ayaw tabunin ng bang driba, anak ka. Mate, na kayo naligiran rin, mate ba? Nagkatunog kong lalo.
Landmine. Bitabutan ko sa landmine na halangas sa mata nito eh. Sige na, Mit. Plaster na ko dito, Mit. Awa na di ba? Awa na di ba? Lagi. Ha? Sabat na. Sagsin. Ay, natrip. Di makayang bahoton niyo eh. Sunod to. Mia, isaad ako ni mo. Tabanong taga sa Davao. Kasi mo eh. Suna. Okay na sa'yo mo. Sure ka? Ulit ki. Ako bahala sa'yo mo. Yung mga uyab dito. Wala ko yung uyablahin. Ikaw lang. Nangawag na lang ka. Ay ba? Ikaw ba? Sus, kani. Ako tabunan na. Kani ginamin ang uniform ba? Abot, kahit manata. Anak kami, sige, tabla-tabla di paarakan kami daron. Saksak na masakap. Sakita dyan sa ilong eh. Ilong na sabong ilang na yung mga ilong na. Sige, isa na lang yun. Abre. Sakit na siya. Ayaw. Tanong na kita kag Davao. Ako'y bahala niya mo. Hindi ko sa malamit. Tanda ka dilimit. Sa magkawan tayo. Wala ba kayo respeto sa mga kaban? Di ba magkapatanaw? Respeto lang, mit. Respeto ang talit ba? Sumangga. Kapalo ka na sniper ta, dali lang kayo, di ko gananog na mo sa lipot. Respeto lang, bay. Respeto lang, bay. Suya ka, ha? Suya ka. Suya ka kung kayo mo. Respeto lang, bay. Sorry ko kayo, Mit. Suya manong ka. Suya ka, ha? Suya ka. Mit. Pasaylo na lang gugumit. Suya man ka. Mit. Sabar, gugumit. Lain na ginano ni. What have you done? Hey, little sister, who's the only one? Hey, little sister, who's the Superman? Hey, little sister, who's the one we want? Hey, little sister, shotgun. It's a last day to start again. Di. Ma? Spray na po. Sunat ang Kalilat ako sa mama. Ma? Why, Reggie? Wala man tani. Ma? Ano ka ma? Oh. Oy, kumusta? Buhay pa dahil ka? Hindi, kumusta naman nga? Siyempre, sundalo kong gagon, siyempre magdahong mong kuhan. Magkabalik pagka, abi na kong lima katanong plagma. Ay, lagi ka maingan ako. Dili kaya na ako gidawat naman ako na do nga siyempre nagsundalo magug ka. Ma, ako ding uyab ba si Mia? Hi, sir. Okay, Ma, nagandam ka pagkaon niya? Anak ko gandam yung pagkaon dire, pero para na si Moha, pero nagdala magkauban nga. Wala ko dam ha, di magluto na lang pagkukusam, kaskas bugasan niyo eh. Hi. Agit siya mong luto mo. Siyempre, mommy's knows May best. kayo mong luto kumba kumama, no? Di ano yung mama na pinapaan man kaayo. Oo, may pinamuluto mo na nga ikaw. Dapat maayo po ka muluto, ma. Kung nakahigayin ma, tuduin si Mia magluto, ma, ha? Di mo ko maestra. Ano man ka? Ma. Di ka pala maluto sa inyo. Halo, uyagod ni mo, good. Wala yung anak na yung bawaan gudi. Mayroon ka mo abahab. Wala na ulo, mapunta ni Mr. Dapat lang. Ma, ayun ka na si Mia, ma, kayo. Mubalik ko bikit. Ibili na ko siya dali. Dari pa ko dire. Dari pa ko dire. Ano siya? Anong kadadala man ka? Pag ibili ni mo na din eh. Masaya ka. Kalipay ka di ko nga dagko na mo. Nanarbaho na mo. Yakar, pabilin-bilinan ko ninyo tao na. Uganahan ng sa uyab ni mo na. Ako'y bahala, ma. Bahala kay ko kanana. Kananado.
Pagay ka kapayo din yung balay dire. Ha? Pagay atong kwarto dire. Ingon mo, tulog ka mo kwarto karon. Napagyapon ta sa sala matulog. Ma, Unsa man ka? mahula talang bonus na mo. Good. Bonus. Unsa man yung bonus ninyo? Ha? Wado ka tilawan ninyong bonus ba? Mas mahinayan yung tiro na bumban Ikaw talaga. na nakapag-istorya ba, ha? Ibigin ako na siya dali, ha? Sige na, inang sige. Ikaw nung sa babae ganun, abtik ay ka, parehara ka to kung mga amigong sundalo ba? Ha? Sige na, good. Ay, kung ganun na ba? Mama, bisus. Ito ka na kita ka bonus na niya. Oo, na 500 o hinom. Gusto na 500 ay? Kamaling ka na 500? May madyong robo na ni mo. Ala ka, ala ka! Ma! Ay ko mamamamaha, kaya kita gana. Mama, wag bitaw ka kuman. Tilaw akong giluto mo bima kung okay na ba? Kuya, wag ko di mo makakuan good pa. Feeling na kay ka nga nakadiri, ha? Wala na ba? Ha? Feeling na kayo di ka? Wapa ka? Ha? Oo, magwapa pa ko. Yeah, Dre. Abis magay ka mo. Ano init mo kay imong dugo sa kuha Dre ma? pagod, Dre pagod, trivia. Pamina, Dre. Ikaw? Ay kung ana na, ha? Ay kung ana na, ha? Wa ko ganahin mo kung asa ka gikan layas, balik dito sa imong puyan. Ay, Ma! ilit ako doon ni mo. Ilak na yan. Meri ko dayon. Umano ko na umang kananawag ko sa di problema ni mo. Gusto na ko mauli. O naman. O baka ganahin dali, doon na ka mga mall, ma-enjoy ka, makalaag-laag ka, balik na nung ka dito sa pikit, mingaw ka dito. Si mama ni mo, dili ko to sa kuha. Kana ko inahan, wala ginay babae gigustuhan sukad-sukad. Tanan akong gidala diri, wag na siya ganahin, nagdala ko tiguang. Sa ganahin, dala ko batanon. Yapon siya ganahin. Ako, libo ko siya danon ako. Nagda ko mga amigong laki, wag niyo po siya ganahin. Wala din siya ganahan mo nang ay na pag-expect. Karon di pa na siya ganahan, pero pag magdayon tapon. Ganahan na lang na. Sige na yun. Hindi na ako makaya mong ginahan. Sakit kayo manulti. At least wala kang idungga, banulti lang. Ano sa hindi ko na magpatrin ha? Ay, si mama, o nga na lagi na siya, protective lang na siya sa school. Pero buta na siya. Ha? Kaya text na mong commander, si Commander Tano nga. Nado may operation stock room ron. Sige na. Istoryahan ako. Ma! Ma! Ay ko istorya, ha? Ma, kung hindi mo madawat si Mi. Layas ba? Sige. Mga na gusto niyo mo, malayas ko dari. Kabalo ka nga, di ko gusto ngong minyo kag sa sayo, ha? Ma, tiguwang na ko. Tiguan, nagsungkod ka, ha? Wala pag istorya, do. Ha? Sige, di na ko na makitaan, ma. Hindi ka na makitaan? Gusto nyo ka nga di ka na ko makitaan? Oh, Gusto nyo ka? ma, di na ko na makitaan. Balhin na miglaing balay. Kuya, saan man ko dyan? Bahala ka. Pero katiguwang ka, nagkamaot kag batasan. Tiguan ka, siksik ako. O nga kita. Ha? Ay, kung ano na pag storya, ha? Anak na ka! O ba? You're my son. Ha? Kung hindi mo madawat, mahawa mi dili. Ay, ko biyay. So, madawat mi mo, dili. Dili. Mia, tara na. Ay, ko biyay. Dawat mi mo, dili. Dili, lagay. Tara na, Mia. Dili. Umpati na, Mia. Kasi madawat. Sure na. Sure na. Dawat, dili. Dili!
Asa bagyan, asa bagyan. Saan mo na kumapa? Tulagan ka tayo mong uyab, no? Take a look into these eyes. They burn with fire. Yeah. To the end of time, I will do anything. I'd beg, I'd steal, I'd die to have you in these arms tonight. Baby, I want you. Dako ko pasalamat to Landay. Nadawat ragbi sa ko inahan. Huwag ang among relasyon ni Mia. Sa pagkakaroon, mga nakay na si Mia. Huwag makabato ni Jigog Junior. Nindot ba kang i-junior, no? Mahadlok mansad ka. Kami mga sundalo, nagakuha mi kusugi ka lang sa mong pamilya. Muna ka na, mato mi sa operasyon. Naginaot lang mi. Ngayampo po mi ninyo. Nga malayo mi sa disgrasya. Hantod sunod higayon sab. Inyong suwat magtatampo. Romel. I have often told you stories about the way I lived the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing songs, and baby you would say, "Come lay with me and love me," and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance, like the sound of a wheel going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Maraming paraan para tandaan ang McDelivery number na 228-6236. Ulit-ulitin hanggang makatulog. 228-6236, 228-6236. Ipatattoo sa braso. 228-6236 na ba? Teka, hindi pa tapos. Ipangalan sa alagang aso. Come here, 228-6236. Gawing cheer sa Pep Squad. 228-6236! Woo! Kapag gustong magpa-deliver ng McDo, tandaan lang ang McDelivery number 228-6236. Pwede rin, kantahin mo na lang. 228-6236. Ang McDelivery